Ini may neutral. Blue. Black. Live. Itong sa live. Ini siyang neutral. White. May top. Ini siyang pula. Para ni sa load. Ang kabutang kag aron na kay load. Kuha ka ground. Kining blue aning socket butang ni mo sa neutral. Sa. Yung isa butang sa load. Pero nag-activate sa switch. Ang gabi sigan. Okay. Neutral. Blue. Black. Live. Itong sa live. Ini siyang neutral. White. May top. Ini siyang pula. Para ni sa load. Ang kabutang kag aron na kay load. Kuha ka ground. Kining blue aning socket butang ni mo sa neutral. Sa. Yung isa butang sa load. Pero nag-activate sa switch. Ang gabi sigan. Okay. Live sa Photocell. Black. Live sa supply. Ground. Ground sa Photocell. White. Kasuga. Muna sa ground. Tapos po din sa ground. Load. Kining pula. Pag brown. Tap ng live sa suga sa pula. Load. Line. Black. Ito pa, live mo siya, live. Photocell o ground. Yung ground niya, connect, set. Ground sa supply o sa Photocell. Yung kaning ground, so live sa suga. Kare, live o connect. Kanja. Connect.
Yun ko no. Ito masunog. Video na tika. Yo. Nang ulay mo sihag ha? Nang ulay mo sihag. Okay. Lagi siya. What? Wow. Tiga lagi siya. Wow, siga na gyud.
Silan kay complete ay. Tara, astin complete ay. Hey. Thank you. Ya wow. Balik na po. Akin yan. 9. Yeah. Okay, patay na siya. Kinuha lang namin yung takip. Tapos matay na siya. Matay na lahat. So iilaw lang to tuwing gabi.